Eto mga kaaksyon, mula sa Saudi Arabia, isa na namang kababayan natin ang humihingi ng saklolo matapos umano itong dalhin ng kanyang employer sa isang police station. Ang reklamo ni Dayan Valdez, 5 beses daw siyang pinagsasampal ng pulis para takutin umano ito at parsahang magpatuloy pa rin sa pagtatrabaho sa kabila ng kanyang karamdaman. Makakausap natin ngayon ang mister ni Dayan na si Raymark Valdez. Magandang hapon po sa inyo, Raymark. Magandang hapon po din, ma'am. Opo, Raymark, kumusta ngayon ang kalagayan ng iyong misis na si Dayan? Pero din, ma'am, nagpapatulong siya, ma'am, na makakuha siya sa kanyang amo. Kasi, ma'am, pahirap nila yung nararanasan niya doon. Pahirap yung mga nararanasan niya doon. Kailan mo ba last na nakausap itong si Dayan? Noong linggo ng gabi, ma'am. Linggo ng gabi. So mag-aapat na araw na hindi mo siya nakakausap. Opo, ma'am, kasi marami yung pinapagawa sa kanya, ma'am. Wala na siyang time sa amin na tumawag. Okay, pero sa pagkakaalam mo, nasa poder pa rin ba ng kanyang employer itong asawa mo? Opo, ma'am, nasa puder pa yun, ma'am. Kasi ayaw niyang pabigyan ng visa, ma'am. Okay, sa pagkakakwento ng misis mo, ano daw yung nangyari sa police station? At kailan ito nangyaring pananampal sa kanya? Noong 2 months niya, ma'am, nahihirapan na yung katawan niya, gusto na niyang umuwi. Kasi sabi naman ng amo niya, ma'am, na uwi siya pag 3 months. Pinunta naman yung amo niya, ma'am, sa agency, pero yung agency, ma'am, walang may dalis na pera. Kaya sa pilitan siyang pinagpirma ulit, ma'am, na isang buwan kalahati siya magtatrabaho pa. So ibig sabihin nito, Raymark, 2 buwan pa lang na nagtatrabaho sa Saudi itong asawa mo, nakaranas na siya ng pagmamaltrato ng kanyang employer. Opo, ma'am, pagmumura, ma'am, ganun, ma'am, saka yung hirap na trabaho, ma'am, kasi mag-isa lang siya nagtatrabaho, ma'am, doon, sa malaking bahay, ma'am. Eto bang nangyayari, sitwasyon ng misis mo ay naipaalam niya sa kanyang agency? Opo, alam ng agency, ma'am. Alam ng agency. Ano yung sabi ng agency patungkol dito sa sitwasyon ng misis mo? Hintayin daw lang, ma'am, na makuha niya yung 3 months, saka siya pwedeng pull outin, ma'am. Pero yung, ma'am, sabi ng agency, ma'am, hindi naman nasunod, ma'am. So kailangan pa daw maghintay ng 3 months bago gumawa ng aksyon ang agency? Opo, ma'am, dito sa Pilipinas, ma'am. Okay, Sir Raymark, ano-ano raw ang pinapatrabaho sa kanya ng kanyang employer hanggang sa umabot sa sitwasyon na nagkasakit na itong misis mo? Yun, ma'am, yung kwan, maaga silang gumigising hanggang alas 7, natatapos sila hanggang alas 12, alauna, gano'n, ma'am, ng madaling araw. Okay, matanong ko lang, Raymark, bakit daw kailangan na umabot pa ng 3 months bago aksyonan ng kanyang agency? Yun daw yung kwan, sabi ng agency niya dito sa Pilipinas. Okay, sa pagkakakwento ng misis mo, anong oras po siya nag-start magtrabaho at hanggang anong oras po siya tatapos sa kanyang trabaho? Alas 7, sir, na gigising sila. Kakain sila ng panangahiyan, alas 3 na. Okay, Kapag gabi naman, sir, alas 10 na, sir, tatatapos sila ng mga alauna, alas 12, sir. okay, kung i-compute mo, partner, nasa 17 hours. Overwork, partner. Overwork. Okay. Maliban sa labis na pagpapatrabaho sa iyong asawa, ano po yung naikwento niya na pang-aabuso raw sa kanya ng kanyang amo? Yung pangmumura, ma'am, saka yung pinatrabaho pa rin kahit masakit na yung ulo, nakikita pang nahihilo pa, sir. Aside sa overwork, mental abuse. Yes. Yan talaga, sir. How Saka about- yung sir, Oo. saka yung pulis pa na pinagkasampal siya, sir. How about naman yung pag kumakain yung misis mo, ganyan na bantay sarado ng kanyang amo? Sir, yung pagkain nila, sir, tira-tira nila. Tira-tira na lang na Tira-tira na. pagkain ang ibinibigay dito sa misis mo. Syempre pag tira-tira, kulang na kulang yung pagkain ng misis mo. Meron bang mga oras na hindi tugma sa oras ng pagkain itong misis mo at nagkakasakit na din ba siya? Kasi ma'am, yung ulo niya, ma'am, saka yung katawan niya, ma'am, parang bibigay na daw. Pagdating sa pagdating sa pasahod, okay naman ba? Buwan-buwan bang nakakatanggap ng sahod ang misis mo or kulang? Delay, ma'am, kasi yung pagkain pa nila, ma'am, na noodles, saka shampoo, mga sabon, ma'am, kinakaltas nila, saka log, ma'am. Ayun. Kaya kulang din yung sahod nila, ma'am. So, ibig sabihin yung mga pagkain or yung mga pangangailangan ng misis mo, like Kinakaltas sabon, kung ano pa man, ay kinakaltas sa sahod. Opo, ma'am, kinakaltas. Binabayaran nila, ma'am.
binabayaran. Pero sa pagkakaalam nyo, ito ba nasa kontrata na dapat yung ibang pagkain na, syempre, tayo ay meron tayong mga gustong kainin, pero meron naman ipino-provide yung employer. Now, yung gusto nating kainin at gusto nating bilhin pang sarili nating kapritsyo, sabihin na natin, yun ba yung binabanggit mo or yung talagang pati sabon na dapat gamitin din doon sa loob ng bahay, yun din ay kinakaltas? Kinakaltas, ma'am, lahat. Kasi ma'am, Lahat? sa pilitan silang kumukuha ng noodles, ma'am, kasi tira-tira naman yung binibigay sa kanila, ma'am. Kailangan din naman niya sapat na pagkain. Okay. Yung noodles ba yan? Available yan sa loob ng bahay or binibili ng misis mo? Binibili ng amo niya, ma'am. Hindi sila makalalabas, ma'am. Wala pa silang day off ko, ma'am. Okay, Diretso yung trabaho, ma'am. so ibig sabihin, yung Wala mga pa- pagkain doon, pinagdadamutan sila. Tapos sabi ni Opo, ma'am. Sir, wala daw day off itong si Walang- ang kanyang misis. So, Walang day off. the whole week nagtatrabaho at yung oras ng pagtatrabaho sobra pa doon sa loob ng kontrata. Alam mo, partner, napakasakit bilang kababayan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa para lang maibigay yung pangangailangan ng kanyang Kanyang pamilya. Pero ito yung nararanasan sa ibang bansa, sa employer na abuso. Pero wag kang mag-alala, Raymart, dahil gagawin natin yung lahat para yung misis mo. Ano ba yung gusto mo? Mapauwi yung misis mo or mabigyan ng leksyon itong agency? Papauwi na lang, ma'am, para makapagpahinga na siya, ma'am. Kasi namimiss na rin yung mga anak niya, ma'am. Maliliit pa. Ilan yung anak ninyo? 4, ma'am. 4. So bilang electrician, kulang-kulang talaga yung sinasahod mo para sa pangangailangan ng pamilya. Kulang din, ma'am, kasi maliliit pa kasi yung mga anak namin, ma'am. Oo, maliliit pa. Kaya si Mrs. ay nakipagsapalaran sa ibang bansa. Pero kung makakauwi si Mrs., ano ba yung decision mo? Papangibang bansain mo pa ba itong si Mrs. para magtrabaho or dito na lang sa Pilipinas? Saka dito na lang sa Pilipinas, ma'am. Okay. Kasi palagi ka ng mga anak namin, ma'am. Okay. Sir, matanong ko lang, before itong makapag-ibang bansa si misis mo, ano po yung trabaho niyang naiwan dito sa Pilipinas? Babantay lang ng mga anak namin, sir. Ayun. So, Housewife. plain housewife. Eto, Raymart, makinig ka para sa kasiguraduhan. Idudulog muna natin ito sa tanggapan ng OWA at nasa kabilang niyang linya na ngayon, si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Attorney Shi, magandang hapon. Yes po, magandang hapon. Can you hear me po? Apo, eto Attorney Shi, isang kababayan naman muli natin ang humingi ng tulong dahil nasa Saudi Arabia nakakaranas ngayon ng karamdaman. Meron pong nararamdamang sakit. At the same time, pang-aabuso po ng kanyang employer. Attorney Shi, ano po ba yung maaring maitulong ng inyo pong tanggapan dito sa ating kababayan na si Dayan na sa ngayon ay nasa Saudi Arabia pa? Okay, so una-una po, I'm gonna provide you po with the latest update. Ang problem po kasi dito, yung employer niya po is actually hindi po siya operative, no? Despite the fact po na tinawagan natin order dito sa kanya yung concern ni Dayan. Kaya ang ginawa po is na nag-find na po for police assistance. So Opo. kaya lang, unfortunately, yung location limit po, ng employer's house doon sa labor office po, and then, ito rin po aside from the police assistance, ito po ay na-refer na rin for a labor case. Kasi pag cooperative po yung employer, una-una po kasi, di ba, we need to contact the employer para i-address po yung concern ng Dayan. And in case na hindi nga nagko-cooperate, ang next step po natin talaga is kung may mga labor claims pa, then we go to the labor court, yung Ministry of Labor po. Opo, And then kung for immediate pull out naman po, is the police po. Apo, Attorney Shi, nababanggit niyo po na hindi po cooperative yung employer. Sa ganito pong sitwasyon, hindi naman po ito makakapag-cause ng delay sa pagpapauwi po sa ating kababayan kasi kung hindi cooperative, meaning to say, wala pong plano itong employer na pauwiin po itong ating kababayan dito sa Pilipinas. Kahit po ang cooperative employer, like what I've said, that's why we resorted na po, ma'am, sa mga, legal remedies natin, which is filing of a labor case before the Ministry of Labor, and then police assistance po. Kasi our officers naman po sa MWO cannot go directly po, doon sa bahay po ng employer.
So, bawal po yun. Makakasuwa naman po yung ating mga officials. Kaya ito po, kaya lang po, nais ko namin ipaintindi sa kanya kamag-anak na meron pong process lang. But of course, the MWO and OWA is on top naman in terms of monitoring of her case po. Okay po. Okay. Attorney, maitanong ko lang po, dahil sa pagdala ng kanyang employer sa police station at pagsampal nito, mayroon po bang pwedeng kaharapin itong employer? Ayos po, pag meron, ang purpose po kasi, pag doon po, sa Saudi, pag ang request po natin is ma-pull out po dahil nga may mga concerns po siya eh. Una-una, dahil pinakausapan, ayaw isurrender sa Saudi Recruitment Agency. Kasi ang usual po, pinapasurrender natin kung hindi ma-address po yung concerns. Kasi ang concern po ni Diane is overwork siya eh. Yun ang, hindi siya binibigyan ng sufficient full provision. So, puro leftover lang yung binibigay sa kanya. At ang laki po nung nabibigis ng bahay. Ito po, titignan din natin yung aspeto naman on the DMW side naman po. No? Pagdating ka dito sa Pilipinas, pwede rin naman siya magsampa po ng administrative case po na po recruitment violations against employer. And titignan din natin kung monitor din ba siya ng kanyang mga agencies. Kung there's a failure on their part po, then pwede rin po silang humarap po sa corresponding administrative cases po before the Department of Migrant Workers here in the Philippines. Sa job site naman po, yung police assistance po is para pa-pull out siya. Yung Ministry of Labor naman po, kung may mga monetary claims siya, and then for the purpose po of securing the exit visa. Okay. Ma'am Shi, ano po ang pwedeng asahan ng kanyang mister na proseso mula sa inyong ahensya patungkol dito sa reklamong ito? Okay, ang mai-assure lang po namin sa kanyang pong asawa, sa kanyang pong mister is that siguraduhin po namin na hanggat kung magkakaroon na po siya ng exit visa ay talagang ipapacilitate na po namin kaagad yung kanyang repatriation ng ating MWO. And of course, pagdating niya naman dito, o naman po, sa airport pa lang, ay sasalubungin na siya at kung kinakailangan po ni Diane ng transportation assistance and then accommodation habang naghihintay ng kung provision man siya at kailangan by air siya magta-travel at wala pa kanino mag-flights pagdating na ng Pilipinas. Ika-accommodated po siya ng OWA po sa hotel. And then of course, titingnan din po namin yung kanyang yung possible benefits na pwede na po makuha sa OWA po. Opo, Ayun. Attorney Shi, para... The integration program po namin. Opo. Livelihood and financial assistance. Attorney Shi, para makatulog naman po ng mahimbing itong si Mister, yung pag-uwi po ba ng kanyang misis ay mangyayari po sa lalong madaling panahon or pwede pong sabihin natin na as much as possible next week po, maaari po bang makauwi na itong ating kababayan? Okay. I cannot give a specific timeline po, ma'am. Kasi Apo. nga po, there's a process po on the job site. So, syempre, depende po yun sa proseso ng Ministry of Labor doon for the purpose of securing the exit visa. Kasi nga, kung ayaw nga po magbigay ng exit visa ng employer, that's why doon po tayo nag-resort sa Ministry of Labor. So, hindi po natin hawak po kasi yung timeline kailan po nila mag-decide at i-release iyon. And ang masusigurado ko lang po sa asawa niya is that gumugulong na po yung proseso natin. Ayun. And ang priority natin ngayon ay makakuha po tayo ng exit visa na. Opo, The so... exit visa po, right away po, mabubuk na po yan for repatriation and isure din namin na ikilos po yung kanya pong agencies po dito sa Pilipinas at sa Jeddah. Ayun, so meron na at least Attorney Shi, meron na pong panghahawakan or kalakasan itong si Mister dahil lang sabi niyo po gumugulong na po yung aksyon ng inyo pong tanggapan para po sa makauwi na itong ating kababayan dito po sa Pilipinas. Maraming salamat po Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Welcome po. Pakinggan mo Raymart, itong si Attorney Shi, gumugulong na ang aksyon para matulungan ang iyong asawa na makauwi dito sa Pilipinas ng ligtas. Maraming salamat Raymart, panghawakan mo yung sinabi ni Attorney Shi na makakauwi ng ligtas ang iyong asawa sa lalong madaling panahon.